It's all about humanity. So yun na nga. Nandito na naman ako. Aayusin ko ang oil seal ng motor ko. So nasira siya nung nagbani ako kasi puro rough road. Siyempre katagalan after 7 years, so papalitan na natin siya ng bago. So eto siya, nasira siya ngayon. Yan. So papalitan natin yan. Yan, na-ready ko na ang tali. Yan lang meron akong tali. So bahala na yan. Hindi naman siguro babagsak yan. So yun, ito nga pala yung nabili kong oil seal. Isa lang binili ko kasi okay pa naman yung isa eh. So stock pa naman siya. So better yun kaysa dito. Ito nabili ko sa shop pero hindi ko alam kung original to. Basta to SGP na lang. 80 pesos. So bumili rin ako ng Fort Oil. Ito lang ang meron doon. So binili ko na. Pwede na yan. Dalawa. Kasi 120 ml per shock. So wala siyang 240. Yan. Linisin natin siya ng gas. Unleaded. So yan. Kakalasin ko na siya. Kakalasin ko na muna siya. Let's go. Alam mo yung feeling ng madaling gawin pero mahirap palang tanggalin. Putang inang busit. So yon, napagod talaga ako. Napagod daw sa ginawa ko pero ang ending hindi ko talaga siya matanggal eh. Kasi nga, ano siya, tawag dito. Stuck siya within 7 years. So, impact drive daw ang kailangan nito. So, hindi kaya ng allen. Kahit anong gawin ko, kinabit ko pa dyan, ganun-ganun. Ayaw talaga. So, eto na. Bubuhin ko na lang abort mission. So, yun. Hindi ko nagawa. Nahirapan ako ng tornilyo, buset. Bobo! So dadaling ko na lang siya sa shop. Papaayos ko bago pa masira yung allen ko sa loob. Papatira ko na sa shop para maayos. So para lumuwag na rin, next time ako nagagawa talaga. So trying hard lang naman ako pero okay lang naman. Hindi ko nagawa kasi ayaw gumalaw ng tornilyo. Bobo! So bago masira, ipapagawa ko na lang. So yun lang. Pupunta tayo sa shop ngayon. Yan. Pupunta tayo sa shop. 2,000 years later. So yun guys. Tanga, pagod ako ah. Pina-impact drive ko na lang doon sa shop. Yun lang tanging pag-asa para hindi masira yung allen ring natin. Baka masira eh. So yun, napaayos ko na, napatanggal ko na yung tornilyo. So yun, lilinisin na natin ngayon. Samahan nyo, let's go. Ayan. So yan. Yan na.
Napatanggal ko na. Kala niya susuko ako. Tingin niya sa akin, mahinang nilalang. Basic. Pag di kaya, dali mo sa shop. So tara, gawin na natin yan. Nilinisin ko na. So yun, gagamitan natin siya ng unleaded gas. So dapat natin yan. Ito, 17 para dito. Alin para dito. So tara, tanggalin na natin yan. Actually ito tanggal na eh. Oh, tanggal na siya oh. Yan, napakadumi. So yan. Ba dito yung kaliwa, ito ang sira, ito ang papalitan ng oil seal, yung sa kabila, ito yung papalitan natin ng oil seal dahil ito yung sira. So yun oh, napakadumi guys. May spring to, dahan-dahan. Pumutok. Pumiglas talaga, sakit. Yan, so ito. Ito. Spring. Uy, nako. May nalaglag ah. Spring. So, ito muna yan. Ganyan. So, okay na yan. Basta na yan. One down. Next. Ito yung papalitan natin ng oil seal. Yung walang kabitan ng disc brake. Disc brake. May pwersa to guys ah, ingat lang kayo, baka pumilantik sa kamay habang binubuksan nyo. Yun, pumitik na. So ito pala sa ibabaw ng spring pala ito ah. Yung makakapal espasyo sa taas.
So mainit sa kamay, kailangan maghugas ng hapde. Mainit. Basahan. So guys, mag-iingat kayo rito, baka pumilantik sa mukha nyo. Yan. Ito yung lock. So ayan, tatanggalin ko na yung oil seal nito. Papalitan natin ng bago. Sabi, rotation ng daw. Sakit. Busit. Ayan. So, yan. Natanggal na natin, guys. Tis-tis lang talaga matatanggal. Ang tigas niya. So, yan. Nabutas na yung karton natin. So, yan. Okay na. Ang sabi dito, yung may pangalan daw yung sa taas. So, titingnan natin kung may pangalan nga ito. So, yan yung may nakasulat. Ayun ang lalagay na sa taas. So, ikakabit na natin ito. Kasi hindi ata kasya ito. Diba sukat? So, magkaibang sukat ng binigay sa akin. Ano ba? Raider J lang pala ito. Raider JFI kasi ako. Bullshit. Baka yung differensya. So, hindi pwede ito. So, ulit natin ito. Epic fail, anak ng kwek-kwek. Yun, so pumunta ako sa shop, mali yung binigay sa akin, pang Raider J lang siya, FI yung akin. So ang sumukat sa Raider J FI is yung pang XRM. Pang XRM ang kailangan pala ng Raider J FI. So yun, ikakabit ko na. Busit! Shoutout muna tayo, shoutout. Shoutout muna kay Jonathan de Guzman. Nagpera ng Raider ng Raider 150. Yeah, 150. So yung pasok agad. Wala pa akong ginagawa. Na-shoot na. Shoot agad. Ano yun? Pwede ba yun? Shoot. Maluwag. So, good luck. Ay, magkano magic?
Yan, gamitin yung luma pantulak sa bago. Tapos yung bago naman, pag okay na, lalabas yung kanal. May kanal yan dyan, kabitan ng lock. So ito yung lock, kakabit ko na siya. So yan, kung kita nyo yung lock, ayan, kung kita nyo so may kanal yan, kakabit ka na. Tulak nyo lang konti. Yan. So yun guys, hugasan ko na and then bubuin ko na. Assemble na natin. So yun, pupunasan na natin ng isa. Punasan muna natin to be sure na walang halong gas. Wala siyang gas sa loob. So yun na nga. Tapos na akong punasan. So bubuin ko na siya para maikabit ko na sa motor, and then lalagyan ko siya ng oil, port oil. Doon ko na siya lalagyan para kompleto na. So simulan natin dito. Ang isusunod natin ay dito. Ito muna. So papasok mo siya dyan. Ginamitan ko ito ng leaded gas. So, pinunasan ko na rin para sigurado. So, next. Then, pasok mo rito. Ayan. Next is yung, mamaya na pala. So, next natin yung string, yung malalawag dito sa taas, yung masikip sa ilalim. So, next natin yung washer. Make sure na nakadapa. Next, kahit ba baligtad to, okay lang. Yan na. Then, angat. Lock muna natin siya. Press and ikot. Ay, set. Malan. Press, then ikot. Yan. Hindi natin masyado i-lock dahil ayusan na. Lalagyan pa natin siya ng port oil. So, i-try ko na to. Ayan. So, okay na muna yan. Okay na itong isa. So, next.
Next. Nalaglag. Hindi pala. Ayan. Next. Next. So yun guys, baka, o nga pala, sabihin ko lang, first time kong gawin to, so hindi naman ko sinabing magaling ako rito, so DIY, pero hindi naman siya masyado, nasa inyo na kung gagayahin nyo ako. Isa naman sabi ko, chambala gago! So yun, may konting knowledge lang, ganun lang, basic lang, okay? So, huwag niyong masyadong seryosohin to. Kung may matutunan kayo sa video ko, good yan. So, yun lang. So, kakabit ko na sa motor. Okay, light. So, They saying I'm the man, facts bro, facts, lot of haters, tell me where they at though, I'm the new pop, all I do is rap though, want me on your song, throw a couple stacks, yo, woo. Everybody wanna do the same thing, yup. That's why we ain't on the same page, do my own thing, and I maintain, flow like water, so I'm going mainstream, I'm going mainstream, flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah. tapos na ang aking bagong palit na oil seal. So yun, basic lang. So yun, habol tayo para sa shoutout. So shoutout kay Marcy Cruz, Ezekiel, Alan Pahe, and Denise Tambio, Jamie Vallejos, and Clarice Kaluwag. So, shout out and wash out sa inyo. So,